matanaw at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Ganito kasi yan eh. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong. Mga plato't kutsara na hindi kilala ang tunong. Ang kanin ay simputi ng gatas na nasa kahon. At kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan, na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan, kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Tayo po na nakaubo, subukan nyo namang tumayo at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Maraming galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang pantakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero sa gabi. Sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bihin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring uling-uling. Gamit lang pangatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina sa umagi aming banyo. Ang aking inay na may kayamanan, isang kaldero na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumweldo. Pero kulang na kulang pa rin, ulam na tuyo't asin. Ang 50 pesos sa maghapoy pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bako doon. Nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong halata, bato-bato sa langit. Ang mata ay huwag magalit. Oh, bato-bato, bato sa langit. Ang mata ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata.